sa ating mga katimbahay dyan. Ngayon, since may bahaw tayo dito, java rice naman ang iluluto natin. Kaya halina, join me! So, ito yung ating kakailanganin sa paggawa ng java rice. Meron tayo ditong garlic, onions, turmeric, itlog, mixed vegetable, ground meat, pork ito, kanin, at saka yung magic sarap.
Ayan na ang ating Java rice. Oh my God, yummy. Ito na. Tikman na ni Inday buti ang ating Java rice. Oh, ayan yung plato mo. Tingnan natin kung ano namang masasabi niya. Tingnan mo natin. Totoo ba? Oh, masarap naman talaga eh. Yum yum. So, ano lang sasabihin mo sa ating mga viewers? Don't forget to like and subscribe. Oh, yun lang. Oo! So, Gutom na hanggang ako. sa susunod na video namin. Kain na kami. Bye,